Ayan, huli natin. Nagsisit up ako kasi pinutol. Yan, huli ito. Maganda-ganda to tayo. Maganda-ganda. Kuya rito, maganda-ganda ito. May kasamang ano. Uy, ang ganda. Laki. Ang wristback ng ultralight. Ang wristback ng ultralight. Mga tayo. Ayos to mga tayo. Ayun, huli na. Huli. Yan mga tayo. Uy, ganda. Yun mga tayo. Ganda. Oh, Ikaw nga yung pinapanood ko yun, mga huli. gabi. Yun, may huli na yung boss. Ano to, ba't ang pasag? Good morning po ulit sa inyo mga to. Yay! Welcome po sa panibagong fishing adventures po natin mga to. So, balikan po natin tong fishing spot po natin mga to sa sa Barangay Kupang, Muntinlupa. Fishing spot pala natin mga to, ano to. Boundary siya ng ng Barangay Kupang tsaka Barangay Alabang, Muntinlupa. So yun, makita niyo po doon sa may dulo, sa may papasok dito mga sa spot. May nakaarko doon na na Barangay Kupang. So yun lang po mga toy, may pakanan doon, yung pasok kayo din sa may iskinita doon. So yun mga toy, bali samahan niyo po ako mga toy sa panibagong fishing adventures natin. Maraming salamat mga toy sa sulit kachoy ko po at sa mga silent viewers ko po. Maraming salamat kaibigan natin mga YouTuber diyan na madalas mag-comment. Maraming salamat sa inyo mga master, mga kachoy, mga sir. At congrats nga pala sa sa kapatid ni Kuya Reynan Romero na nag-champion ng 2-man tournament sa may Kaliraya. Yan sa Laguna. Pa-tournament ni ni Biwas Pilipinas 'yon. Congrats kachoy. Pa-tournament ni Kachoy Aljon 'yun. So 'yun mga toy, bali samahan niyo po ako mga toy. Sana makahuli tayo dito, no. Yung pain natin mga toy, bulati. Yan yung lalim, isa't kalating dangkal lang. Bumabaw tong mga toy, itong Laguna Lake. Yan, ito yung pangmalakasan natin. Naputol na yung dulo niyan mga toy, pero pwede pa yan. Ito, dito lang to. Yun, pamalapitan mo. Ay, no. Nagkaubo tayo. Ang ganda kasi ng fishing spot nung nakaraan mga toy. Nakababad tayo sa tubig eh. Doon yun mga toy, sa kabila lang ito. So ito, panibagong fishing spot na naman natin. No? Sa dulo lang to ng mga toy, ng daan. So yun, ganyan lang tayo. So yun, maraming salamat sa inyo. Mga toy, pagka nakaisa tayong huli, natin, magsa-shoutout na tayo kaagad. At nakapag-lista tayo ng mga nagpapa-shoutout. So yun, grabe mga toy dun sa yung previous na upload natin, ang ganda talaga ron. Lang mga toy, mahirap lang kasi puno ng water lilies tapos nakalusong tayo. Shoutout nga pala sa mga namit ko dyan na na mga anglers, mga taga-Ibacom, Paranaque. At si Kachoy Marjon andun rin mga toy, pinasamahan ko yung dalawang tropa natin doon. Sayang di ko pa nakuha yung pangalan nila. Sulit subscriber pa naman, sayang. Kawa gusto, pasensya na Kachoy. Pasensya na kayo mga toy. Pinasamahan ko mga toy kay Kachoy Marjon doon. Sa may kung saan tayo marbis ng maganda rin doon. Maganda rin yung fishing spot dito mga toy, kabila. So doon ko siya pinasamahan kay Marjon para mag-enjoy sila doon sa na yun. Kasi malayo-layo rin yung yan nila mga toy. Yung pinanggalingan nila. Parang tayo din. Ako rin malayo rin talaga yung ako. Gusto ko mga toy, maaga rin talaga ako sa spot. So ang time pala natin mga toy, 7:30 na. So, ang hirap maghanap mga toy ng pamain. Ayun, huli na, huli. Yan mga tayo. Uy, ganda. Yun mga tayo. Ganda. Ganda. Gandang size yan mga tayo. 3 point, na yan mga tayo? 3.1. 3.2. Yes sir. Thank you Lord. Sana yung mabaran natin.
Sana magtuloy-tuloy na naman ito mga grabe. Itong fishing spot natin ito, grabe talaga. Ang babaw lang siya mga tayo. So yun, miga-miga lang. Shoutout tayo mga tayo. So yan, mega love shoutout nga pala kay Alvin Enriquez yun, mega love shoutout ka Choy. Danilo Bernabe, mega love shoutout Choy. Thank you kasi sa binigay mo ng fishing rod. Thank you. Dennis Goitan, mega love shoutout. Kabitong TV, yun mega love shoutout ka Choy. Trupang Biwas TV, mega love shoutout. Robert Ariaga, yun mega love shoutout ka Choy. At shoutout kay Leandro Romero, yun mega love shoutout ka Choy. Ay ito nga yun mga Choy, yung nanalo. Leonardo Romero sa kapatid ni Kuya Rinan Romero. Nag-champion tumati sa sa Caliraya. 2-man tournament ni Kachoy Aljun. At shoutout kay Jason Rasa, yun may love shoutout. At kay Bitchay, may love shoutout Kachoy. Ginaganan niya ganyan ko lang doon mga tayo. Ginaganan ko lang. Tapos tatakbo siya eh. Tatyagaan ko tumati dito. Maganda to rito. At di pumunta mo yung hindi yata pupunta dito yung kasama din si Angler saka yung yung Angler Bros. Saan kaya pumukol yun? Malamang nagpukol yun sa ibang spot. So hintayin natin mati baka pumunta rito. At shoutout kay Dale TV, mega love shoutout. Gerald Lalaron, mega love shoutout ka Choy. Bago natin na GC na sinalihan sa Sukmon Fishing Anglers, yun mega love shoutout. Yun, maraming salamat sa inyo mga tay. At sa mga silent viewers ko po, may love shoutout. At sa FGI family, may love shoutout sa inyo mga tay. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi ayan na, napakarami. Ayan na, ganda ng mga tay. Maliit lang mga tay dito yung gibit. Kasi mababaw. Kunting lang ng floater may biray na natin. Grabe. Layo na. Huli nga. Huli. Makati. Yay. Ito yung ganda. Diyos ko. Ay, thank you Lord. Ang ganda pa naman ng size. Dalawa na tayo mati. Ay, thank you Lord. Thank you po Lord. Mayroon na dito mga toy. Sabi ni may love shout nga pala sa kababayan ko kayo sa Dalibmanan. Dumaan dito. Naniniksay siya mga toy. At nakita daw nila dun, umaharbis daw sila eh. May nagtawag sa dulo. Madami na boss. Oo. Dito meron na rin dito boss. Masabit nga lang po. Nakarami kayo? Nakarami rin ako. Oo. Si nga rin yung nakita niyo po yung yung nakamotor din na isa. Oo, nanghingi nga sa akin ng pain yun eh. Ang Kahapon. daming huli. Pala yan mga Choy, Kachoy Rick. Yung huli niya kahapon mga Choy, Nanghingi napakarami. nga sa akin ng pain yung kahapon. Mga 5 kilo daw yan, yung mga Choy, pakita ko dyan mga Choy. Yan ang mga Choy. Magandang araw mga kachoy. Ayan yung huli ko, kalahating araw lang sa Kupang. Dami yan mga Choy, grabe. Mga daw yan, karamihan dyan. 3.5 pataas daw. Yung lapad. Malalaki pati mo boss. Mga lapad. Yung huli niya. Malalapad nga ako. Niya, sukat eh. Saan po? Sukat. Ah, Kaso wala madala ngayon ang kagat doon. Hindi, maganda Baboy rito. eh. Maganda dito boss. Pagka na-short natin yung dawi dito, napakarami dito. Ikaw nga yung pinapanood Oh, ko yun, mga huli. gabi. Oh, yun, may huli na yung boss. Oh. Oh. Ano to, ba't ang pasag? Ay, nakawala. Wala pa. Wala. Huwag kang makakawala. Yan mga tay, ang gandang size oh. Yan mga tay. Tik pa makawala. Nakakalasak pwesto ko na. Naunahan kayo ba? Pang-anim ko na pala to. Yun, naka-anim na pala tayo mga tay. Oh. So yung yung tatlo, walang video mga tay. Ayun, maganda rito boss eh. Yan, oh yun oh.
Pati mas tagaan lang na natin dito. Sigurado pang ulam dito. Yo. Ayo. Pwede na rin po, no, mga ano. Pwede na. Good size na rin po. Wala. May tsamba rin dito malapad eh. Oo. Ano, nakaraan dun tayo sa kabila. Saan? Doon sa may, ano, sa water lilihan. Ang gaganda ng huli ko eh. Oo nga, nakikita ko nga, nakapalot nga. Kaya po. Kanyang huli mo eh. Tulad eh. Thank you po. Naka sa butter lily. Oo nga po, yan yung, Oo. yung huling upload ko po. Kailan yun? Nang isang araw po yun. Saan lugar yun? Doon po sa, ano, sa kabila. Yun ang palod pala ni tatay. Grabe. Marami nga pala. Pag may isla tayo rito minsan. Paggabi, pinanood ko nga yung ano mo eh. Ganda, no? Ay, Sabi ko, puta na, nakakaingit naman yung puta nito. Ang lalaki. ang gaganda pa naman ang size nun. Ano, wala mo sa pwesteng lugar na yun. Doon po sa ano, kaso mahirapan po kayong bumaba Ay, yung doon. hagdan. Kinukuha nung nagpipipichay doon eh. Pinuwi niya yung hagdanan. Naglalaroan daw kasi mga bata. Ay, pusit doon, madami po. Saan? Ayun o, yun o. Paano mo kukunin yun? Ay, nakaano yun. Inaano talaga nung matanda yan eh. Sa kangkungan. Ano tatlo? Ayun, huli. Oo. Ay, isa. Oo. Ang liit puta yun. Liit! Napamura pa naman sige po yan. Ayun na to. Kala ko Ano pala na kayo. yan? 3 point na higit na yan. Oo. 3 mahigit na eh. Okay na yan. Ganda rin tayo. Dami doon talaga. Grabe. Maraming araw kahapon. Nandun nga rin ako kahapon eh. Nung nakaraan nga, Ba't na ako ron? nakaraan nga po eh. Nakalusong sila dyan sa ano. Ay doon kami sa dulo. Sabi ko, mapagpipilian tayo dito. Ang dami naming huli sa dulo. Pero mas marami sa kanila kasi nasa bungad sila. Nakatakpan na ano nila na ano yung pumapasok na isda. Pero napakaraming ano lang eh. Yung mga nandyan na. Yung mga nandyan na talaga. Yung pagdating pa namin, nandyan talaga kaagat. Daming isda rito, grabe. Kailangan lang ka dito eh, masipag ka lang ano, magpukol. Kasi ano, minsan nasasabit sa basura eh. Daming basura. Daming basura, grabe. Ang bait ng mga tao rito. Naubos na nga, konti na yata ang basura yung kakasabit eh. Ang bait ng mga tao rito. Grabe mga tis. Kawawa yung mga fisherman. Pagdating ng tawad, ang wristback ng ultralight. Ang wristback ng ultralight mga to yun. Yun. Lapad ah. Ayos to mga to yun. Malapad-lapad na tayo. Ano? Wristback ka ulit. Wristback. Ipagtanggol mo yung naputol. Agoy. Ang ganda oh. Mga original pati. Meron tayong arroyo pa rin. Yun. Ay. Huli na naman. May kasama pang basura oh. 3 fingers ba ito? Ikuhin natin to. At meron tayong ano ito, umawit. Tayong basura oh. Diyos ko. Ay, thank you Lord. Dami-dami yan naman kagad oh. Ito yun. Kaaga-aga pala. Wala mang sila kasi Ramjun dun. Oh, may huli pala tayo. Meron ha? Sabi ka sa water dito. Ang ganda pati ng size. Sinabit sa water lily. May naman pala. At siyempre, mega love shoutout sa mga pamangkin ko, mga Pinyamanti Papilyedo.
Ano oras ka pa rito? Kanina po. Ha? Kanina po nagdalaga ko, wala akong mahuli. Nagpahabol ka ng dalag. Oo. Pero kahapon, ang lalaki ng pumapasag yan, mga dalag. Bawal daw kasi dito ay pag ano ay. Doon? Oo, pag pukulan kasi may mga kangkong. Oo. Yan si Kuya Lito Matay, nakadali na ako. 3.5 no? Mm. Nag-i-enjoy si Kuya Lito dito. Nakailan na po kayo? Ang dami na? Ano siguro ito? Oo, 6 na. Pang-anim na. 6 na. Ang ganda ng spot namin mga katoy. Bagong fishing spot na naman to sa dulo ng kalsada. Yung kalsada siguro yan kuya, papunta yan ng Buli, no? Barangay Oo, Buli. Ayun, huli. Huli natin. Nagsisit up ako kasi pinutol eh. Yan, huli to. Maganda-ganda to tayo. Maganda-ganda. Kuya nito, maganda-ganda to. May kasamang ano. Uy, yung ganda. Laki. Ito pinakamalaking huli ko. Oh. Grabe. Matsatsagaan na namin to ni Kuya Lito. Grabe. Lunok na lunok. Hindi pa pala nakakagat yun. Oo, nag-ayos kasi ko ng ano kasi kinabit eh. Fishing spot po na naman namin na maayos. Ganda-ganda. Grabe, sunod talaga. Kahit nabubulabog, makibit pa din ano. Napakababaw lang tumato eh. Kala ko makakasamahan mo yun. Oh, kasamaan ko yung isa doon. Tapos yung... yung dalawa ron, na-meet ko lang dun sa may entrance. Mga taga Ibacom sila. Paranaque. Lalayo rin pinanggaling. Eh, sabi ko, ito bagong spot ko to eh. Magbabaka sakali lang din ako. Sabi ko doon kayo pumunta para sigurado kayong may makaka-harvest. Kasi napakarami doon talaga eh. Oo. Doon talaga Eh, makapal doon eh. Sabi ko, sumigaw kayo kung walang na ano. Ay siguro nakaka-harvest na sila kasi ano, sinisigawan ko, di naman naririnig. Siguro nag-i-enjoy na sila ron. Napapalawan na siguro. Oh, yari na naman oh. Oh. Ang ganda. Ang ganda pag ultralight kasi ano talaga ramdam talaga eh. Oo. Saka malambot. Opo eh. Ito talaga ang motor nito eh. Ang motor nito talaga original eh, may bakal eh. Kung Oo. nasira na katagalan. Oh, yun. Ay, nakawala. Sumabit pa kasi ng ano eh. Isang dangkal na nga lang, sumasabit pa din. Minsan inaangat mo, may laman na eh. Surprise, surprise. Yan, ayan ay gano'n. Oh, grabe. Yun mga ching, nakadali na naman si Kuya Lito. Oh. Yan, ang ganda. Wala, sana. Ay, ayan, mayroon pa rin. Kaso sinabit na naman, oh. Uy! Yun. Ang galing talaga. Highlights lang natin mga ito yung huli ni Kuya Lito. Yung malalapad, yung pang malakasan lang kasama rin sa video. Uy, grabe naman yun. Tinakbo niya ng ano kaya yun? Ha? Biglang tinakbo ng gusto. Sana nakaka-harvest nila dun, no? Sabi ko eh, pag wala dun eh, ano na lang eh. Magbalik-balik na lang dito. Kaya sigurado yun doon. Eh dito nga eh, ang dami eh. Yun pa kaya yan. Takbo mo na. Ay, nakawala. Ay, nakawala. Ang ganda, ang laki. Ang laki nun. Ramdam ko eh. Ang ano kasi, kuya, napakaliit nung ano. Ganun lang oh. Kaya di ko na ano eh.
Malaki ka talaga pagka ano, maliit na yung kibit, no? Oo. Grabe mga sis, ano? EJ, susumpo kita ha. Kanina ka pala naligaw niya Oh, na. wag mo mumura ha. Wag magkasalita ng bad word ha. Hindi na dahil. Ano yung mga bata dito maglalangoy? Ano naman mga ito, makibit talaga dyan sa may kambila, bandang kanan. Sige, takbo mo! Huli na naman. Ay, ko. Ay, paliito ng paliito. Ay. Hindi ka na po pwede boy. 2.5 ka na lang eh, 2.7. 3 fingers naman, pataas. Pag marami mga malalaki, mga 3 fingers, dito na kinukuha. Yan, may love shoutout nga pala kila Papa Chin, kay Kuya Bilog, kay Kachoy Bilog, yan may love shoutout. Yun, gandang tapo, sigurado yan mga tayo. Dito yan sigurado. Maganda, natapunan ko yung magandang ano, yung may gumagano'n dyan na isda. Yun, huli na naman. Uy, maganda-ganda na naman. Uy. Ay, titaglo pala. Talagang ikaw ang ano, ikaw ang lagi ko pinapanood, si Kabiwas, Uy. si Bata Vlog, Ayan, mga tayo. sama-sama kayo eh. Solid subscriber pa natin. Silent viewers pa natin si Kuya. Oo, Yan, sabi iniwanan nila ako, akala nila hindi ko sila mahanap, hanapin ko sila. Oy, kabiwas. Kabingwit, subscriber pa lang natin to si Kuya, ano, James. Oh. Andiyan ba siya? Wala po. Ikaw lang mag-isa? Nasa ano po sila? Nasa Binangunan ata or nasa Sukmon? Wala. Ewan ko, hindi ako galing ako dun eh. Naghagis din ako kasi ngayon lang ako namingwit sa tagal-tagal ng panahon. Ang ganda po rito. May iwali na pa kayo. Oh. Oo. Yan ate yun. Natuwa si Kuya James. Dun eh, ano eh, buti nga may dala akong ano eh. 76 na ako, Che eh. Ay 76 years old Oo, na po. kaya doon sa may batuhan eh, dinala ko yung baston ko. Ayun. Ay bumaba po kayo doon. Doon lang sa may bandang itaas. Natutuwa daw si Kuya James sa Magkakakilala atin kasi ang daldal daw kasi sa video. kasi pagka ano namimingwit seryoso para na. Oo nga. Kaya nga namimingwit para maglibang. Thank you Lord, thank you Lord. Salamat naman at may na-inspire sa atin. Ay, Yung kabiwas. ang ano eh, ewan ko pero ano yata yun, basta ito lang linggong ito yung siguro. Pero Sabado at Linggo ko lang ba dito? Oo. Namimingwit? Oo. Basta yung nakaraan lang linggo yun, yung nakababa ka doon, nandun ka. Oo, Nandun ka sa may gitna ng water lilyan. si Kuya Rinan Romero, taga-Amerika din yun na. Tuwan-tuwa rin pag napanood ako pati yung mga apo niya. Yan, may love shoutout nga ba ni Kuya Rinan Romero. At sa mga apo niya, yun, natuwa rin yung sa akin. Champion nga yung kapatid niya sa sa two-man competition sa may Calaraya. Nag-message sa akin, "Oy, kapatid ko yun, Kachoy. Yung nag-champion ng Calaraya." Kaya pala po ako Romero din yung affiliate. Ako, pag wala akong magawa, sasakay ako ng bus kung saan ako nagpupunta eh. Isang beses, Naglilibang na lang po talaga kayo punta ako ng Lucena. Ay, Mabait naman mga doon, mga bata doon. Hindi. Pinagat na. Tinakbo na mga katoy. Tinakbo na. Ayun, ganyan pa. Uli ka, balbon. Uy, malaki. Yun o.
Original mga toy. Uy, uy, uy. Laki. Ganyan ang naririnig ko sa YouTube. Ang laki po. Talagang ikaw eh. Oh, original mga toy. Thank you, Lord. Sabi ko na nga ba tinatakbo-takbo ko eh. Ayos na oh. Ano Solve na naman yung ano. Pang-ulam pang umaga hanggang bukas na to. Hindi ka namimingit to sa sa alan. Saan po? Ay, wala po kasi ano eh. Ang layo. Di ko ano yung pagka sa saltwater fishing. Ah, Na ano ko sa ano eh. Parang walang isda. hindi. Mas gamay ko tsaka dito. Malayo ang ano Oo dito, nga po dagat. Noon, wala pa yung mga yun, wala pang... Tapos ang unang building doon, yung Cultural Center. Napakatagal na noon. Napakatagal na nga po pala. Oo, hindi ka pa pinanganganak. No? Naglilibog pa lang ko. Ayan na naman ang kinagat na naman. Grabe talaga dito. Oh! Ay sus, di inabot. Hindi ako masyadong naglalayo dito. Kasi taga Muntinlupa ako. Ah, Muntinlupa. Oo, kaya dito lang ako kahit na hindi ako masyado kasi pala hindi ako masyado kasi hindi naman ako mabarkada. Oo nga. Hindi naman ako nagiinom, hindi naman ako Wow, sana all. Kaya wala akong nagkakatagpo-tagpo kayo doon, ang dami nyo. Dikit-dikit. Pag dalawang sunod na ano dyan, huli. Sigurado yan dumog na, bayabas, si Kabiwas, babayabasin ng ganyan. Kikwinto-kwinto mo lang ganyan. Maya. Asan yan? Kakatawa si Kabiwas mag ano. Maganda talaga Kayo yun. Kabiwasan tagasan. Taga ano po yun, sa may Kainta. Saka si Kabingwit, Bata TV. Ay, ay. Uy, ang laki! Yan, malaki! Naglalaban, ay may kasama kasi. Ah, malaki nga! Wow! Ganda talaga yan mga tayo. Nakahuli siya. Si Kuya Lito. Yan. At muli, mega love shoutout po kay Kuya Jen. Ah, sige po. Para hindi ako nag-aalala. Baka. Yun, mega love shoutout pala. Maraming salamat. At Nakakwentuhan. isa rin pala na Manalo man lang sa kwentuhan no. masarap po talaga may ano, kwenta pag namimiwas eh. May banding.